It is so good to sing praises to our living God, knowing that He loves us. His mercy and His love never fails. Come on, church. Ayun ang tutubutan nga. Wala ba'y na nangitang naa walang takapasalamat sa kaayo sa Diyos. You are here, not because of your might, but because of God's mercy and grace that abounds in your life. It's not about your good deeds, but because of His mercy. Come on, church. All together, let's sing praises to our living God. Hallelujah. I love you, Lord, oh church, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing to Him. And all my life You have been faithful. And all my life You have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing
Abba Father. Your love remains. It's undenied and unfailing, undefeated, Father. And we are so grateful, Panginoon. Unfailing, thank you, Jesus. Undefeated, unchanging, all in all, God, victorious is the love of Jesus. Let's enjoy the presence of our God. Hallelujah. Oh, Jesus. As we sing again, let's declare, unfailing, undefeated, unchanging, all in all, victorious is the love of Jesus. For you took the cross when all hope had been lost.
Jesus. Oh God, we praise your name. Oh Jesus, we magnify your name, oh God. Hallelujah. Come on, every hands lift up right now. Come on, His presence is here. Come on. Every hands lift up right now. Come on. Come on, open your mouth and worship Him. Come on. Come on, open your mouth and lift your voice and worship Him. Come on, lift your voice. He's worthy to be praised. Come on, lift your voice. Oh God, be lifted high, be lifted high. Oh Jesus, praise your name, O Lord. Puno-puno ka sa grasya, O Diyos. Sa matang panahon kami kapatawag sa mong ngalan na nakakagunay, O Diyos. Sa matang panginahanan ka lang, O Diyos, ikaw nagatakbo, O Diyos. Sa matang malatian, O Diyos, ikaw nag-aayo. Sa matang problema, O Diyos, naghahatag ng kasulbaran, Ginoo. Sa tanang kalistanan, O Diyos, kami nagalatas, Ginoo. Tungkol lamang sa mong grasya, tungkol lamang sa mong kumpa, tungkol lamang sa mong gahom, O Diyos. Tungkol lamang, O Diyos, sa mong pagkamadalitan, O Diyos. Come on, lift Him high! Come on, lift Him high! Oh, Jesus. Ikaw lamang ang tumuran sa tanang panalangin, O Diyos. Ikaw lamang ang nangayan na ikaw lamang ang nangayan sa tanang pagdayo, paghimaya, o pagsimba, o sa tanang pagpasalamat, O Diyos. Words are not enough to express. Kulang, O Diyos, ang mga pulong sa pag-awit sa imong gugma, sa pag-awit sa imong pagkamatinudan. Tungkol sa imong pagkadako, tungkol sa imong pagkagamhanan, tungkol sa imong pagkamatinudan sa among kinabuhi. Usa, O Diyos, dili siko Ginoo karong adlaw, Lord God. Apan sa hangtod sa kinabuhi kanamo, O Diyos, angayan kang pasalamatan. Angayan kang pasidunggan. Angayan kang pagkadayon. Angayan ka, O Diyos, pagkahalaran sa among kinabuhi. Busa karong kahapon nun, O Diyos, sa among kinigitugyan-yan kanimo. Dili lamang, O Diyos, sa karong nga adlaw nga pagpasalamat. Apan Ginoo among giapil among kasing-kasing among nahuna sa imong pagpaglihok karong kahapon nun, Ginoo. Kaya mong ipadayag imong presensya sa nining kadapit. Kaya mong ipadayag ang imong himaya, O Diyos, sa nining kadapit. Sa dihang among iisa ang imong ngalan karong kahapon nun. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Come on, everybody shout hallelujah! Come on, give the Lord a shout of praise! Hallelujah, glory, glory, glory! Glory, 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 glory! Glory, glory, glory! Mas ipagpakpak para sa Diyos! Hallelujah! Woo! Hallelujah. Let's all be seated in the presence of the Lord this afternoon. Hallelujah. Magnify the name of Jesus. Glorify the name of Jesus. Hallelujah. Welcome everyone on this day. Gikan sa akong kasing-kasing, dako na kong kalipay, na abi-abihon ta mo karong adlaw, karon sa adlaw sa pagpasalamat 2022. Kadaghan sa tao, purpurag na po, na makapag. Karon sa adlaw sa pagpasalamat 2022.
Glorify the name of Jesus. Hallelujah. Are you all excited today? Hallelujah. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Let's go now directly to the meditation of the word of the Lord this morning. This afternoon. Buntag. This afternoon mga isol. Hallelujah. Ang tanan pa, nakalingkod ba ang tanan? Ako ba? Basit marulong pa ako ba? Please, yabang na itong pagbalik na hopefully napay mga punto niya, napay seats palikuran. So please, ipakate na ito ang mga seats. Kung mahimo, dala na ito, butangan sa itong mga bags, sa mga gamit, kaya rin mag-usher mga tao na wabot palikuran sa pagpaglingkod. Hallelujah. Today is a day of celebration. Karon sa pagpasalamat 2022. Hallelujah. We have been all excited for today. Last year we have not celebrated the Thanksgiving last year like this because it has already been one year that the typhoon Odette ravaged the church. And today this is a special Thanksgiving because after 1 year we are still here and renewed by the blood of Jesus. And in this place of worship, it has already been 1 year that the place has already been destroyed, and now this place has already been renewed by the grace of the Lord. Hallelujah. If you have your Bibles with you, or please, sa verse, pala na ito pagkita sa screen. In 1 Chronicles chapter 16, verse 29, 1 Chronicles 16:29, nag-ingon diri sa pulong sa Ginoo. Please put me the ESV version. 1 Chronicles 16, verse 29, ESV version. Praise God. Hallelujah. Nag-ingon diri sa pulong sa Ginoo. It says here, let me read it to you. Ascribe to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come before Him. Worship the Lord in the splendor of holiness. Again, let me read again. Ascribe to the Lord the glory due His name. Bring an offering and come before Him. Worship the Lord in the splendor of His holiness. 1 Chronicles 16:29. Now in this passage na atong gibasa karon kabuntagon, ang mga paghitabo niini is that this was during the time that this is a Psalm of David. Parts of Psalm of David na atong gibasa. And what happened during that time is that at the time they celebrated Thanksgiving on that day. David assembled all the assembly together, all tanang mga tribo, especially mga Levites, tanang sila nag-gather together because they have agreed together to set a day for Thanksgiving after that time when the Ark of Covenant was brought back to Jerusalem. Kaya sabi nito po na, because before that, sadya ka wala pa si Prophet Samuel, sadya ka wala pa hari na nagtagno sa Israel during that time. Now ang Israel, before they have been fighting against the Philistines, o tungkol di ato, ila nakita na the Lord has brought them defeat. So now to sa kawar, in 1 Samuel chapter 4, tikawas sila Ark of the Covenant, then because they thought na makabatod sila sa kanaugan, but defeat happened to them. O kung sa'yo nahitabo, kikuha sa Philistines sa Ark of the Covenant, o ginala nito silang dapit. Now, years later, to cut the long story short, years later, sa paglingkod na ni David sa throne, pinakaunang agenda na yung isip, now is the time for the Ark of the Covenant to be brought back to Jerusalem. Many times, even though Israel has lost the glory of the Lord because the Ark of the Covenant was there. Now, giset na ni David ang kapila mga Levites. To cut the long story short, ginabalik yung Ark of the Covenant dito sa Jerusalem.
pangalan represents the glory and the presence of the Lord. As I am reading this morning this passage, as I am reflecting this passage this morning, many times, minsan sa mga kaagin natin rin sa church, in the past years, the Lord allowed a lot of instances to happen na it seems that the glory of the Lord is about to leave. 2019 happened. But glory be to the Lord, the glory of the Lord still remains. Now after 2019, nakataghan na pagbalik. Nag-abot ang end of the 2021, naguba ang atong lugar tungkol sa bagyo. But still, the glory of the Lord still remains. Bisan daghang mga paghitabo, daghang mga kalistanan na nahitabo sa church, daghang mga trials and testings, mga problema, but still, the glory of the Lord still remains. Mga igsoon, karong adlaw, mga igsoon, that's why last Friday, as I said dito sa GC, pag-post ako dito sa Eljoy Church Cebu, this day is a special day. This day is a special day of Thanksgiving because we can say we experience the glory of the Lord abounding more and more and more. Anong ka meron maglamagpak? More and more! That's why parang na, mag-ingon si David, ascribe to the Lord the glory due His name. What do we mean when we say ascribe? Ascribe means, which means to give account to, that is due His name. Let it be in this Thanksgiving day. Let it be sa ato paghatag sa ato mga testimony. All that we will declare, there is a front later on as we will give our testimony. Everything na gibuhat sa Ginoo in the glory due His name. That's why later on, I will be giving a chance to every family, every representative sa family nga mo dito sa front sa paghatag ng testimony on the glory due His name. Mga igsoon, when we present our testimony, we are not representing ourselves, but we are representing the glory of the Lord for what He has done on us for the whole year 2022. Next, bring an offering and come before Him. Kabalo mo mga igsoon, in every time, a Thanksgiving happened in the Old Testament. They nakakita mo ang Thanksgiving kung walay i-present na sacrifice dito sa altar. Diba? It has been a practice since from the scripture. Every time that they will thank the Lord, they will offer sacrifice before the Lord. In the Old Testament, it is an animal sacrifice. Ang pagdiha sa New Testament, in Romans chapter 12 verses 1 to 2, nagiging nasa pulong sa Ginoo. Therefore, I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as living sacrifice, holy and acceptable, which is your spiritual act of worship. Not only na offering natong ihalad sa Ginoo, but let this be a day of commitment na ihalad ang atong kinabuhi sa Ginoo for the next year, 2023. As a sacrifice unto the Lord. Ang isulti na sa pulong si Ginoo, living sacrifice. Holy and acceptable. And what is that? And today, what are we going to do in order sa paghalad sa living sacrifice? Di ba kita na nag-celebrate ang birthday kada tuig? Kinsa wa nag-celebrate ang birthday kada tuig? Kinsa wa nang imbitar? That's why later on, as you have noticed, if all of you have received this kind of envelope, everybody's birthday, this will be a sign sa atong
sacrifice para sa Ginoo of another year that God has given to us in this year. This is different sa tithes and offering, ha? This is later, after some Thanksgiving. And we are going to be called month by month. And as we give this offering, pasalamat sa Ginoo for another year for this 2022. 2022 is about to end. And as we give this, let us give to the Lord na hangtod karon, bisang COVID may ning abot, bisang debt may ning abot, bisang ang mahal man ang pamaliton, bisang unsa man na crisis ka na hitabo, we are still here today, 2022! And we are going to move forward 2023 with a blessed hope na kita mula hutay magyud gihapon and worship the Lord in the splendor of holiness. We have already worshipped the Lord this afternoon. We started this event in praising and worshiping our God. And this we experience the vast greatness of God's holiness. And let it be until the time of at the end of the event today, we can still fathom the greatness of our Lord and Savior, Jesus Christ. Mga igsoon, dili na ko ni taso ng pagmaayo. But all that we can do today, all that we will do today, let us do this. Ascribe to the Lord the glory to His name by how? Through the words of our testimony. Bring an offering and come before Him by how? Through our tithes and offerings later, and through our everybody's birthday offering later. And later, we will still continue to worship the Lord in the splendor of holiness. May the Lord bless us today as we will have this Thanksgiving. Father, we thank you for today. Let it be, O God, today, Lord God, we offer them to you, that with all our hearts, we will sing and we will be glad in your presence. And as we will give our testimonies later on, let your name be glorified and be magnified alone. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Okay, ito magpakan ng Ilongin Lord. Glory to Jesus. Thank you, Pastor Jadel, no, sa invitation. Napaka-importante ang pagpasalamat, pag-appreciate kung sa kamayong Diyos sa atong kinabuhi. Amen? Tama sa atong kanta ganina na iniwag na all my life, you have been faithful. Kung natong kinabigson, wala magkulang, kung sa kamatinuanon atong Ginoo. Okay, palayo tayo son, inimbahin na ang taga-imayan Diyos, Pino nga Diyos, naghatag o mga naging blessing sa atong kinabuhi sa kamatinuanon ng God, iyon sa kapag-supply sa Ginoo sa tanong natong needs, mga kaigsunan. And it's time to give, atong iuna pang makita ang atong pagpasalamat sa Diyos, mag-ilaw kung sa kamahayo ang Diyos sa atong kinabuhi, dinagi sa atong tithes and offering. When it's time, igsoon ang atong ihatag, atong dalawang direksyon sa atong tithes and offering, no? Kung namoy gigulitan nga everybody's birthday envelope, igsoon, ayaw na yung pilong hatag ibutan din, no? Katurang atong tithes and offering, pag-ila kung sa kamayong Diyos, diha sa atong kinabuhi. Okay, at samtang paghatag na igsoon, atong pag-inaw si Father Harry alang sa iyang offering for the glory of God. Amen. Glory to God. So, when giving our tithes and offering, I will offer a song for the Lord. And this song is entitled Kadol Adonai, or How Great is Our God. So, akong version is the Hebrew version. Glory
Jesus, Lord, daghang salamat Ginong Dios. Ang pagkatag higayon Ginong Dios, aron among ilon sa kakamayo sa among kinabuhi o God. Ikaw ang Diyos na nag-provide sa tanan namong paghinahanglan. Ikaw ang Diyos na nag-supply sa tanan need sa imong mga anak Ginong Dios. Lord, dawata kini tumulog alang sa imong himaya Ginoo. Gamitan ni pag-provide every need in this church, O God, in Jesus' name. And Lord, we claim your promise na ikaw magbalik din ni Ginong Diyos. Sobra-sobra pa sa isang paghinahanglan sa imong mga anak, Ginong Diyos. Bless your people, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Now is the time to ascribe to the Lord the glory due His name. And now we'll open this pulpit for our representatives na maghatag silang testimony for the whole year. We'll just limit up to 3 minutes lang or lesser. Highlights lang. Ayaw lang kami pag-share of details. Just highlights. Kung mahimo, hopefully naraming note na naandam sa inyong paghatag, sa inyong testimony. Ano, natas na ang kolon by families. Na maguna ta sa family sa pastor, sa Katubig family. I don't know kung sa'yo mo represent sa mong family. Pastor Joel Katubig. Hallelujah. One of the exhort, 3 minutes o 30 minutos. But anyway, I'm so thankful to the Lord kung sa kapatinulaan ng God this year sa akong kinabuhi. Muna sa akong pamilya, God is so faithful, no? Wala magkulang ng Ginoo. Pero dapat akong pasalamatan sa Diyos, it's actually talagang dili sa church, no? Anak ko na akong pasalamatan sa Ginoo in this year, mga kaigsunan. Sa mga tao, maring amon sa church, una-una lang kong i-mention si Father John Abelog ang iyang pamilya. I'm so glad it's so for how many years nagkauban ng Father sa usa ka church. Tungod kayo una si Father John, nung unang tao na nakita na ko pag-abot na ko sa Cebu alang sa church planting katayuan. Ito pa, nabot na ko din sa Cebu para mag-church planting so on. Pamaning sugat na ko sa fair in Sol, back for mismo na. And I'm so very thankful to the Lord for how many years nga wala di magkakuyong igsohan, idala sa Ginoo pagbalik para makauban sa church. I'm so very happy, ililak mo kaya ang ako anak, ang iyang mga anak kauban sa ministry under the leadership ni Pastor Dan F. sa next generation. I'm so very thankful sa Lord niya na ikaduhan ako masalamatan sa Ginoo sa pag-abot ako sa Injor. Ang magugoy mga tao na gusto sana akong makauban. Pag-abot ako wala man din isipin ko nag-ampo ka, Lord, I want these people mga makauban ako sa church. Sister Jolie, si Papa Darlen. Una-muna, kadaan ko na muna hilak sa Ginoo, magubalik sa church. Hindi mo pamagi ang Ginoo, ibalik sa church, Mother Arlene, Sister Jolie. Salamat sa Ginoo, Mother Arlene. Salamat yun. Senior ba, senior? Ikaduhan ako pasalamatan ng so, other ako pasalamatan sa Ginoo, sharing son. I'm so thankful to the Lord alang ni Sister Iris of this Mother Jane. Hallelujah. Salamat ko kasi si Sister Iris, si Mother Jane, ang ilang pastor sa Davao, ang akong first cousin sa Davao. I receive a call, itawagan ko sa akong pastor na cousin sa Davao. Kaya kung gainan nga, doon ako ipaminister nimo. And that's Sister Iris of si Mother J. I'm so very thankful to the Lord. Nakaupan na ako sa church. No? Salamat ko sa inyo. Wala niya akong ipag-mention as a blessing na ako i-sharing so on. And of course, Sister Christine, si Mother J. ng Antipo pamilya. So very thankful to the Lord na nakaupan sa church pagpangalagan sa Ginoo. Muna ko na pong Victor muna ko na pong ipasalamatan sa Ginoo. Kasi as a pastor, mga kaisunan, ang aking desire yun, more people dinig yun sa church. Pag na yung pinakadakot na pang blessing akong magkita. And I'm sorry, thankful to the Lord that akong ibalik ka ng himayang gawag sa lubuhin na Diyos.
May hapon sa tanan, mga kaigsunan. Praise the Lord. Akong istorya ni akong wife pa. Pastin mo na yung mama. Hindi ko ikaw. Ayan. Dilig yun. Pastor Ben. So wala pa kayo lahat ako. Kaigsunan. Ako, salamat sa Ginoo. Sa may trusted you. I'm not a full-time pastor. In a sense. And I sandam to. Yung kamay ng istorya ko more on mga buhat sa church. Nakakaroon sa church na ibang pastor, kadalang na yung mga activities mo. I used to work in a company sa San Miguel. And true enough, God is so good in terms of my work. Ayaw kayo Ginoo. 2 years, I was provided for my work because God has given me the opportunity to work in the company. So ako nagbuhat every Sunday, Augusters na every activity. And there was mess ni activities sa church. Kasanayan mga buhat. And that's my way of being a pastor. Although I am not a full-time pastor. So, regarding sa work pa, God, how the Lord provides. So, I used to, naalis ako kasi well, especially those who are working na sa church on time. I always support them. So, pero hindi na pag-agsama lang, you know them, and you know, brethren, how the Lord blesses me. I would just like to give testimony on this because this is so important, brethren. In the Galatians, we have to give all good things to those who give Galatians chapter 6, verse 6, to those who give the word of instruction sa mga workers of church, especially to the pastors. So, I worked for 42 years sa Miguel. And in fact, last 2011, I was sick. Sakit ko ngayon, stroke ko, and probably na stroke yun. I was confined in the hospital for a week, and for almost a month. Hindi ko makatapok ng kasada ngayon. Muyog ako ang buhay. As my magbuhan ako. Pero the Lord, maayon kayo ang bigong ngayon. I thought during those days, hindi na akong kabalik ng trabaho. But God is so good, brethren. Nakabalik ko, even physically, restore sa Ginoo akong life. We in San Miguel, we have a good salary one. Mga benefits tayo hatag sa company. Now, there are plans, good benefits, especially during retirement. Pero in 2016, wala na ihatag ng company for mga special benefits nila ba, especially those who are retiring. Tipo, last year, mga November, I was saying next year, I was 65 na po. Compulsory na ako retirement, and I have to go. So I asked my HR department, sir, could I still be, napabay panghatag sa company? I'm encouraging everybody, especially sa kamayo sa dito. So yung lang HR no, sir, you will be receiving only 100% pag-retire dito. So, yes, I have to go. December, retire na ko last year. I have to go. During the month also, naghatag na may mga employee awards, awarding. And during that award night, naghatag ang board of the directors of memorandum that they will be giving a special, additional 150%. So I was so happy when somebody told me, "Oy, sir, may balita, sir. Last night, i-announce." Ano ba? Sa man?
Naghatag din sa na around announcement lahat ng percent sa monetary. Bro, open December na, monetary na ako. Balik ko sa HR. Sir, ako iingon na kuwan na pangatag. Kabit ko na, sir. Siya, sir, kabit ka na 150. So, monetary ka na, sir. Ato na sa ng edad. February man po. So, mag-65 years. So, yan, hindi na po ang ako. So, naghatag ko sa mga mga iso. Yan. Financial source, pinanglanan kayo sa ating kinabuhi, ba? Without money, ano kaya na uba na kinabuhi, ano man. I should say, God is so good. Yung ko, retire na po. Weeks na lang po na, o months na lang. I have to go back. For how many years na lang naghatag ng company? Naghatag sila suddenly, favor. Yes! So, I received nag-retire in February. The first thing I do is give my tithes. Okay. My tithes. When I go to the bank, what ko wala? Manager check pa. Mabuhat ko manager check sa manager. Ako yung saan ang purpose mo, sir? Para sa church. Bro, kung sila mo, they are not, kaya sila ka lang, andan ba o ka lang mga inala for the church? Yes, sir. Matanda ang Jesus already in the church. Inala ko manager. What? So, God is blessing you. So, I have to be faithful to the Lord. So, the first thing I did, brethren, is to give my thanks. God is so good. And una akong para po sa mga nagtatrabaho. Let us be faithful to the Lord. Especially sa tayo sa God. And God will bless us. Isa pa sa mga panahon na tanaw na kolusyon kami. So, moro na mga ison. Ilang salamat. Ating palagay sa Ortega family. Mas may duha ang pag-testimony. First, pag-islaman ko sa karantwiga sa sinta na si Brother Judy. Sila. Ano special mo na hindi kay when I was in early 30s, nagtuko, hindi ko kaputok sa sinta. So it's very, very meaningful sa ako ang maunidad. Ikaduha, paslamat po kay dapat ito yung kaso ba nga i-file many years ago. Then, karoon tuiga, finally dismissed ang kaso against me. So, pasalamat kasi yung mga. Then, pasalamat sa ko kay kami si Kuya last year, nagdugan yung COVID. Naman, nakasurvive me by the grace of God. Then, pasalamat sa ko kay kami si Sister Oya, nakita, na-discern ako nga, ikamit si Miss Ino sa ministry sa ba. Hindi lang din si Iljor, even outside si Iljor. Gani karong puntada lang dito sa Pinas Church, no? Sa Lapu-Lapu. Nag-thanksgiving mo ito, karon naami sa Iljor. Amen. Inoon mga igsuunan, no? Inoon, no? Is always good sa among kinabuhi ni Brother Jojo. Daghang butang nga among angay pasalamat sa iya. Even though sa mga trials, He is always good. Duwara ko ipasalamat sa Ginoo bisag tod daghan kay ko angay ipasalamat niya. First is katong na-disgrasya ko, feeling din ako to ako nga time katong during ako sa ospital as in kanang mura Lord, di man na siguro kung baon, Lord. Kay, pagkita pa rin ako sa dugo, grabe yun. O, dagan kay mga negative musod sa una-una ba nga. Ako siguro makasurvive ani. Pero praise the Lord, usa to sa mga trials nga itrayan ko sa Ginoo kung until
punto ang ako ang pagsalig kaniya. Ikaduha, release naman. Ikaduha, after sa mga trials, since 2018, nasayloban nga grabe jud ang pagsuway na itapos akong kinabuhi. Especially sa akong business, katong time, abigay na ako ma-close na jud ang Timoya. Kay pagtanaw ko na ako sa mga stocks as in, wala may soon ako ang pet shop ko, Lord, manara naman siguro ko. Pero, wag ko magdahong moabot og 4 branches ang akong pet shop. Ganit, gahapon, itagaan ko og ikaupat nga pet shop na blessing me gahapon. So, grabe ka to kayo akong pasalamat sa Ginoo sa iyang mga panalangin nga gihatag ka namo. Akong gibalik ang himaya sa ato ang Ginoo. Amen. Panuloy na to ang mahadas, family. Mahadas. O, dyan niya akong pabol-baan, Pastor Uy, ka na gusto sa tubangan mo. Isawa ka, pero ako, tani. Pero sa kalaga na, ni murang manaw lang ako, kaya wala kitapang ko. Ikaw? Una sa tanan, ako lang i-share ang Bible verse. Mami katong Pastor Jojo, Brother Jojo, ngayon i-share nato itong 1 Thessalonians 15:18. Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Diba, magpasalamat lang ta kung ato mga prayers is natubag. Then, magpasalamat ta kung we are comfortable sa itong kinabuhi. Then, magpasalamat sa ta kung wala tayong problema sa financial. Magpasalamat ta na wala tayong mga sakit. Pasalamat ta nga prosperous sa itong negosyo. Magpasalamat sa task, matigas mga estudyante, nakapasa sa board exam, naka-graduate. Dalhan pasalamat sa Ginoo. Pero, kung banalitan, maabot sa itong kinabuhi ang mga struggles, mga trials and challenges. Magpasalamat pa maghihapon ka sa Ginoo? Or do we consider na success na siya sa itong kinabuhi? Wala siya ang ibalik. Kaya dili tanan sa itong kinabuhi na makafeel ta na we are comfortable. Nasa na mga trials, natin mga struggles, natin mga challenges. So, ang pangutanan is, do we consider that as a success in our life? So, ako, personally, sa among relasyon, sa among bana, yes, we consider it a success in our life. Why? Ano yung struggle niya? Why? Because sa miagi ng mga COVID, no, na-hospital pa akong bana, then or death, wala ko yung problema sa kwarta doon panahon na bisag na ami, yung nakita ko ba? Wala may problema sa kwarta, bisag ko siya nito mo. Enjoy me, ang pasalamat mo sa Ginoo kay wala niya hugsi. Then, this year, 2022, wala ko yung trabaho. Wala yung trabaho, akong bana. Since 2018. Wala yung trabaho. So, struggle, di ba? Challenges, trials, nana. Financially, nana. Ang struggle. Pero, surrender ba rin? Hindi ba pati? Never. Wala rin give up because ang Ginoo, maoy among ipasentro sa among kinabuhi. Sa ginagawa nila, comfortable ni, na ang Ginoo na mo, nabaw na karon, di ba? So, for me, success na sa among kinabuhi, ang mga trials, challenges, and struggles. They are power. So,
power kay tungod nila nalampasan na namo. And I believe that there are mga surprises, great things, surprises na maabot sa among kinabuhi. We will just never give up, lean to the Lord, trust to the Lord, and everything will happen. So, kanang taas ang tani ako lang. So, last verse na akong ika-share is, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. So akong ibalik ang dungog o himaya ngadto sa atong Ginoo. Daghang salamat. Praise the Lord. Ikaroon na natin Kampanyera family. Kampanyera family. Hallelujah. Praise the Lord. Ginagay ang microphone. Wala na. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Magandang hapon. Ang verse doon is Jeremiah chapter 89 verse 11. Baka makalimutan eh. Sabi ko, for God knows what it plans to be. So, ang panatin doon sa life ng Thanksgiving sa kanya doon, all the challenge that we encountered for the last years is faithful. So, He's faithful to us in financial, health, and everything. But He promises that we should be faithful to Him. Kahit na sa last minute the garments, stay on prayer because just like what happened sa kapatid ko, I have a big function kahapon. Sa Chile pa na bumibigay. So, paano ko gawin to? I just pray, pati sa mga Kristo, He's faithful. Now we're coming in yung function, complaints. So, we should be faithful to God, thankful for everything that He has done for us, and also share the message He's done for everyone. Sharing, the more you share, God will provide you all that. Okay, that's all. I believe it's done. Sige, sunod na ito sa Roman Lucas. Pasensya kay ingon sila ang ruwa ako kuno niya si Sister Nochi man akong dalo ng oras ni Sister Nochi ko kira niyo bitaw ako gay kong pasalamat sa Ginoo siguro kay bawo naman ko akong gingon si Lipas siya utak karong panahon na kay bawan mo na ako suon na sa ospital niya ibaw na ka, senior, national. So, ako gipangayo, ako pasalamatan sa Ginoo. Ibaw naman mo sa tanan, sa ko, Pastor Joel pa, Pastor Beth, sa akong mga lingagi. So, ako karon lang tuwing kada ko ibang pasalamat. Kani ako igsuon karon nga naa sa ospital. Anong piga? Proud kayo siya. Doon ay po mo sa tiyon. Proud din siya na ako'y sister-in-law nga lututin kayo sa Torino. Nagaling na siya sa amo ang compound. Saan? Susanangan sa kumang. Saan sa mga katoliko pa ka? Hindi naging born again ako. Then ang iyasang kumaring na mag-ato din na sila every year simala. I-invite siya. Siya din ako mukuyog sa simala. Born again ako. O niya, magkita naman ninyo, dili lang kay siya mo simba o Domingo sa buntag kay trabaho man siya. Gusto ko siya mo simba. Gani, ato siya sa South, ganun siya nakuha sa nakumpliti. Uy, niyan, kuhanin ko sa South, 400 pa nakumpliti din niya. Mag-taxi lang siya. So, should ako lang yung ipasalamatan karong tuig. Sa 36 years na ako, last year, ako mga igsugo. Si Susan, ang born doon na lang ko iluha. Ako
sanis. Kung dako sa pasalamat, kay akong pagumangkon, aga ni si Paul, o si Ayin, sige kong hilap, halahilap, kay palahukong. Ito ang permisa, yun. So, huwag may imposible sa Ginoo. Yung Lord, hindi mo lagi ang tanan. Dili siya kumuhulong, gampo. Eh, iyon man siya na usa. Maluwas ako sa iyong kapatid. So, parang tuwiga, ikan sa pandemic, namatay ang akong maguwang, pandemic siya ra, kung baga sa naglubong sa iyaran anak, then the second katong akong manghod, na sige, nakadawat sa ito. So, ang ako lang yun nga, karon sige dyan kung padayon pagpagam sa akong manghod. Ako gihuhunga. Last day ko manghod si Pastor, i-give up. Pirahan siya sa tumor. Ako man, pauli ng dami, pirahan, ablihan ang po na iyang second operation, lingon nga na inuta nga nana o ano. Isugot ni. Karon na sa diablihan ang pag-usap, kita sa iyang nakunay hydrocephalus. So, tangan na po siya. Wala naman may mahimo kung wato na tag-hospital. So, ako nilang ilihan sa Ginoo tanang. Ako ni Pastor Joey, pilit ko. O Ginoo. Wala yun. As wala yun siya. Gulay yun. Atong usap. Itong Friday nights, ako siya niyungungan. Ablihan na po, kuhaon na po ang machine sa iyong ginawa, lingo na po ang doktor, lungangan na po ang ligo. So kung makita niyo, ako ang magsigikan to sa ospital. Makita na ko akong mga dagang aparatos. Lord, kung imo na siya, total sa salvation libre naman. Ikaw na bahala. Ningo man si Pastor Joel, humungan, suplihan, kaya di man dyan may makasunod sa ospital. Dili siya mubuka, dili katanan. Niya mutumas lang. So ako na lang yung pakuan sa cellphone. Kaya yun yung luha. Inunan ko. Ayaw na nagkaunang-unang. Pag-ampo, nauna nga wala na. At sakita lang sa pangalan ni Jesus. Kaya luha, nakalubog siya. So, ang ako lang po, lima, Lord, yan na po, ayaw lang po sa mga tayo pa, Lord, kay Panding family pa. Pero kanina, nakita na ko, wala pa man siya kuhay sa machine. Nakita na ko, nakapag-ampo na ko. Ibukagin ang iyang mata. Pero wala. Baga sa gulay, wala mag-iyog ang yan. So, dili malikayan. Suod ko, maghuwag pa. So, sige lang dyan ko pangayo. Ampo sa mga pag-umang ko. Sige pa. So, isa din ko na, magpasalamat niya po sa Ginoo. Dako nila akong pasalamat niya karon. Bisa na nag-amto sa akong igsuon kung atong tanaw. Pero, aduna pa man ko'y kanang kalipay ba nga, sa inana akong suog. Grasya niya. So, paula din daw akong pasalamatan o ang karoon na kami ni Paul, nabiwan sa niya. Akong nakong yung pasalamat, ibong pamilya, ang grasya sa Ginoo, wala maging siya trabaho. Walang tanan, pero walang ipasag. Unong niya iyang anak. So, ora po akong ipasalamatan sa akong sa kinabuhi ni Paul. Salamat Ginoo ang tanang dugong himaya, akong ibalik niya. At sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang may follow ang Cinco Flores family. Cinco Flores. Ayun na. Thank you, Pastor. First of all, Pastor, thank you for praying for us. Ako pasalamatan sa Ginoo. Dili lang kay karon lang atuig. Forever grateful ko ni Lord.
Kaya ang prayer sa akong mga anak tanan, kaya dyan mahiluna ko na akong prayer na Lord, mahiluna tao na akong mga anak. Mahiluna ko niya kay bisan si John Paul nga napugoy-pugoy na si Michael, kaya dyan mahiluna. Even karon si John Paul, was kayo yung promotion sa kanyang trabaho. So praise the Lord kayo. Ang the most amazing thing ang gihatag ni Lord sa ako, ang pinukita ni Lord sa ako, that He is a great God. Magka-hospital na ako, nag-ibog man kung anong sige magkuha o dugo ang kuhan, ang katong bitik. Kung anong sige makakuha o dugo na ako, siya na na-joy sure ang doktor ni mo, ma'am. Ikaw ikapila naman eh, ikaupat naman eh. Nireklamo na ko, sakit man, sige kuha o dugo. Kung ano man doon, sige man gagkakuha, ikaupat naman eh. Ni siya, ma'am, ay nagpusto ko, ma'am, kaya iba man ang doktor nga. I-sure give niya. Kung ano niya, so magkabuntag na ni ana ang doktor. Ito, Dok, ano sige man kuha o dugo, ngamunta na lang mo. Hindi siya nga. Kuan mong limang, panahon yun ako ba ang imo mga, ang internal organs ako ba, tungkol sa taas sa imong sugar. Ako din i-check kung sa yun ang kuan mo, kaya naagyo ko na yung maapektuhan ba, basta taas sa imong sugar, maapektuhan din imong baga, imong kidney, agad. So amazing, thank you kayo. Everything is normal. Thank you. Salamat kayo na pasalamatan karong tuwing gagawin. Daghan yun kayo salamat Lord. Forever dito. Fight lang yun daw mga nanay mga gipang bakit sa lawa. Fight the good fight of faith. God is good. Thank you Lord. Let's follow the Habel family. May hapon. Malipayan kayo. Malipayan kayo at nakakil kita kung sutong na to sa karoto ika. Nagsugod kita itong COVID, no? Pero wala din ko kanang napadaka sa panahon katong bigay na. Kaya ang mamalay, proteksyonan man sa Ginoo. Ang sulong na lang ako, ang katong mga tanong mga daon, pero ako lang ipasalamatan ang Ginoo niya na, no? Walang, akong ipasalamatan ang Ginoo kay sukat pa rin sa una, kung ako mo mo ampo, kailangan hindi ko mag-ampo, ayaw na ito, respeto ito imong ampo. Pasalamatan na ang Ginoo. No? Kay, ningon dito, kung imo ko nung seeking iskutan ang imong giampo, lain ang imong motibo sa imong kasing-kasing bugat. Pero kung imo na ko nung ipasalamatan, malipayong ka. Bisan wala pa nimong kita. Kung mo nang ingon sa Hebrew, no? Muna nga sa atong karong nagsugod to akong ipasalamatan Ginoo kay kami sa pamilya, doon na kay ka na pag-istorya ka na yun. Kami ito nagtipog. Muna akong ginubuhat. Dayon, doon na po may pag-ampo, gikan sa tingok lang hantod sa pool. Anak hantod, ang muabot ang matutuloy. Yang amo man ang ipasalamatan na sa Ginoo. Ang mga bata, doon na sila yung mga ngin, anak, amo nang iabot, ako doon lang po yung muna siya na sa nagdagan ang mga bulan hantod karon nakaingon yun ko nga successful yapon ang among pamilya. No? Kay nga naman ako naman ang ipasalamatan sa Ginoo. Dili na ko naglantaw kung sa may mga figure na mo, ako na ipasalamatan sa Ginoo. Muna siya na usapan yung foundation na ako nakita yan sa Malakay 3:16 na nag-ingon siya dito nga kung ang tao ko nga mahadlungkong sa Ginoo kung mag-istoryahay ang Ginoo na binaw. Mati akong gisukaran katong pag-ampo na mo itong unang tuig na naimog ko ang Ginoo na binaw. Dili lang anak, ngayon pagkit sa din no?
ako na rin ipasahon kay Pasig mo yung mga tumong kabala siya. Mara yung iwan sa lininga. Ang katawan, kunya ang katawan na may kahadlok sa Ginoo, nagsundihan na ito ang Ginoo na matik kanila. Sa katubangan niya, may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni Anton may kahadlok sa Ginoo. Wala nga, nakita na ko nga, sige na kong ipahinong naman ako nga, ang katong among ibuhat na itong di amin ito Anton karon, muna ako ibarugan ko. Anton, doon na yung mga butang na, wala na po damhamit ako mababot sa kinabuhi. Kaya nga naman, ako naman ipasalamatan sa Ginoo. Never before nga nag-ingon nga unsa man nga Lord unsa man siya. Kundi thank you Lord. Mo kini akong gidala kanunay nga ako tunay nga akong ipasalamatan ang Ginoo. Even sa akong trabaho dako og kanang maingon ka ba nga malipay ka kay nagsugod ba ako 10 pesos ang adlaw. Pero naitabo nga karong tuiga hikaling ko pasaka akong sundo. Oto nga nalipay ko kay ang among giapod sa Ginoo katong nag-extend ko sa among kusina dugay na tong panahon akong gisugdan. Wala yun trabaho kay tungod wala kay kagasto. Pero pasalamat ko sa Ginoo nga nahumanag yun, no? Nga nagkapalit pa yun ko kanang lababo pa na dili kay lababo nga baratuon may tikot sumil. May tikot sumil. Pinahimo na ko niya sa constitutional o kalamban siya. Munti akong pasalamatan kay amin mo pag-deliver ato niya dito sa balay sa amo, ingon man to si katong nag-deliver siya. Kani bitaw si John ma'am, ganahan po siya na. Ingon mas ma'am, magkapalit ka na John. Magkapalit ka. Wala ko sa kwarta. Pero milagro sa Ginoo. Milagro sa Ginoo. Muna nga, ako kisip masalamatan kaysa hinahinday niya akong na-feel niya ang Ginoo maayon. Amen? Hallelujah. Ako din pari kami kumain ka. Praise the Lord. Paano na ito ang mahuhas? Mayong hapon na dyan. Nahalan pa ko ng buntag pa. So, daghan kami ipasalamat karon tong iga. Nalang yung verse nga i-share ni Mike. Wala siya gitawa sa verse sa Bible, Matthew 6:33. Seek the kingdom of God and this shall be added unto you. Grabe. Before mi share lang dyan din ako. Kadali lang ni. Pag-alin na mo, test me sa itong kaaway. Naamig sa most shipment ugma. Karon magod gawing critical ni sa tanang mga negosyante. O fresh produce ka. Nanawag mi dito. So, inani na itabo. Naamig expected na shipment ugma. Daw be kay nanawag man. Hapon na nanawag na ingon nga wala yung shipment ugma. Imagine how difficult for us to relay this to our buyers pa. Kaya kinahanglan nila ang bunga. Ibalay na nila. Grabe kayo ang among anxiety, padungali na murami. Siyempre excited ko ano karon ka ng Thanksgiving party na to pa. Then ana ang news nga wala shipment. Murag, may kunsaon ni nato. Ang ato kaamong kadlukan na is ma-ansel ni kung di maabot ugma. So here comes na sa taxi si Mike nagsikigsud gawas karon ba. Pero mo kaunsa ka maayo ang Ginoo ko na I chose to come here. Dili ko mo absent ani magkinaunsa. So Mike and I chose to come here
sa Thanksgiving rather than i-cancel ni namo. Kay mo mga igsuon, ang among mga buyers karon ba? Okay lang, sir. Dawaton gihapon ni namo sa Tuesday. Even though nga kabalo mi na sila schedule nga abot, dawaton gihapon nila. Kaya ako na milagro dyan sa Ginoo may kay ang atong buyers pa kay masinabtanon dyan kay sila. It's really hard na volume per volume ang among abot dinhi banya. Madilinong sa kaadlaw, malataan mi, pero sila ni commit gapon na dawaton nila o Tuesday. But aside from that, karong tuiga, grabe dyan ang blessing sa mga ba, kanang blessing upon blessing. The flood of heaven, the gate of heaven flooded the blessing to us. Ang sekreto mga igsuon, tithes. Let us be always faithful to God ba? Nga, when it comes to giving, dili nato daluan ang Ginoo na kani 10% ni para sa iya. Kay kung 10% medyo dako ba jud sa atong income. But if you are faithful and you love God more than yourself, more than your income, I'm telling you, mga igsuon, ang iyahang kalangitan, bahaon mo, ikaw na lang ang managang, mingon na lang ka nga, ay sak. God, murag, sobra pa, wa pa nahurot. And mga igsuon, ang among bank account ni Mike, sometimes bitaw no, maglibog mi kung asa gikan ang kwarta. Kay, sometimes pa, ang blessing niya, dili na mo, I don't know, I cannot fathom how great God doing in our lives right now. Dili ko ma-amaze na lang ko siyang grasya every day. Lahat na mga blessings nga, wag mi kabalo asa gikan. Sometimes mingon mi nga, may asa galinigikan. Sige, may track down mong asa gikan. Dili na namo ma-track down. Basta naa siya, available siya. Moro dyan mga isuon. Let us be faithful to God. Even the 10%, let us give it to Him. Ano na siya, command with blessing na siya. If you give that, ayaw ninyo i-prohibit inyong inyong self na ihatag ang 10%. Kanang 10%, mahimo ng 1,000% karon. I'm telling you, that's a proven and tested testimony. Thank you, Lord. Ito, sa tanan nga ibuhat sa Ginoo sa ako karon nga sukat sa pag-abot nako sa Eljor and sa tanan nga silang Pastor Joel, si Pastor Jadel, si Pastor Nelfa, Pastor Ben. Ikayad ko nila nga dirigit sa kaning saktong agianan and pasalamat ito nga grabe hindi akong pasalamat sa Ginoo kay isan sa una nga nag-listen yun pero karon nga amo nang gihatag ng among faith sa iya din may kitabangan every time na tayo maabot nga problema ng mga fun and every day ko magpasalamat, every night, every hour nagagawin kayo para nila. So, salamat and may hapang salamat. Praise God. Sunod na itong Vergara family. Give your testimony. Brother Paul. May hapon sa tanan. Ako na lang ikuha Ito, thankful ko sa Ginoo, no? First of all, ako karon diri nagbarog ang pamilya, kompleto, no? Ikan sa
sa COVID, pandemic, no? Kining samad na ko diri, grabe pa sa pandemic, no? Moingon tag pandemic ako di panahon na di ko kuhan tong mamatay. Dili ko kuhan. Pero salamat ko sa Ginoo, mga butang na nahitabo sa akin na buhi, na purpose sa Ginoo. Different ways of calling, different ways of kanang pagpaagi niya di mo sa pagtawag baka nang naikuban itawag o basta sa ako yung bitaw sa ang pamilya. Dili lang ako hasta si Mitchell, akong pares no. Lain ang pag-call sa Ginoo kini paagi usab mi sa grabe kayo nga trial ba. Murag usabuan pa bugaw pa sa tanang bugaw, murag na kay buwan sa ulo nga nagidala-dala. But thanks to God nga tungod sa iyang grasya o sa kaluwasan nga among nadawat, we are cleansed. And thankful ko sa Ginoo, dili lang tungod sa salvation o ikanak ko, Mitchell, sa akong mga anak o sa kapamilya mi nadala gyud nga sa kaluwasan nga nadawat na mo pinaagi ni Kristo. So, very thankful ko that I am on a place karon nga much greater than success. No, so lain man tag success sa kinabuhi. Sa para nako ang success nako na mas labaw pa aning success is the place of servanthood. No, pinakadako na ko pasalamat sa Ginoo na I renounce things from my fleshly kanang mundano na mga kinaiya sa una. Sigarilyo, inom, barkada, panganaotang buhat, no? Sigilaguan, panikas akong amo, ikalit, sigiguan sa daghan. Halos tanan, ibakyaw na ako sa tanan. No? Drugs lang siguro, wala dyan ako sudli. Pero, kasya sa Ginoo, the more di ay ni mong isurrender kini sa Ginoo, the more na imo siyang i-renounce, the more na imo siyang ibuhian, the more na imo siyang i-crucify, i-offer sa Ginoo, no? The more ang vessel nimo magka-empty. And the more the Spirit or the Holy Spirit will fill you in. So, niana dyan ko, Lord, thank you, Lord, for the fire and the desire to serve you. Thankful po ko sa mentor, amo, si Pastor Jadel, nagkuyog na ko, si Pastor Ben, Pastor Adelfa, isa sa mga sige, kakayo ba? Kakayo po. Kita mo na ganit ang gasolina, kakayo. Kuya sa tas kayo, sa why kung tayong kayo, para overflowing sa fire and desire na gusto na ito ipasa sa mga tao ba? Kaya kung imuha na gani, kana, I need someone dyan nga mapasahan ani. So, dili ka contented. I want more of God. And I want more of God. So, usa na sa akong pasalamatan sa Ginoo. And thankful po ko sa mga tao nga nagpaluyo na wala yun ng pag-ampo, no? Itaw mga igsuon, there is power in your prayer. Sample na si Mario Marley, no? For pila to ka years, na wala dyan siya masurrender sa pag-ampo. Ako sa ka bisyuso nga tao, halos tanan nga dautan, ibuhat na nang sige siya hilang sa Ginoo, hilang. And when you cry out to God, na igsoon, walay imposible sa atong buhit Diyos. Amen. And lastly, no, ang salamat na kami na nasa ministry sa South, sa simbahan ito, and salamat ko na kami tanan nangalagad sa Diyos, no? And kini pinaka-importante na kung ako pasalamat sa Ginoo, no? When things get tough gani sa kinabuhi na mo, dili lang sa ako, sa pare, sa among pamilya, there is always someone na nag-remind ka na mo, no? Someone out there sa taas na nag-remind nga, what do you have? So,
ko, what do I have? Talent, skills, money, fame, friends, no? Riches. What do I have? Sige ko una-una, usahay ka na ako'y problema, financial, unsa ba mga problema sa kinabuhi, no? What do I have? So dagan kay kong una-una. Pero ang answer na I have God. And we have God. Amen ba? He is our Jehovah Jireh. God will always be God. And all glory and honor. Praise the Lord. Ipalaw na yun nato ang pamilya Tortor. Muna ni Sister Krishna. May nga pong sa kanalay. Nagpasalamat dito ako na ako ko dali karon sa aking church. Nagpasalamat ako amiga ako. Kasi lang sa nag-invite ako dito sa partner one time din. Nagpasalamat po man ako sa naabot ang trial sa akong kinabuhi nga yung pahulay akong mama o ako ang best friend nga last month lang kung pahuway sa nga mga tato ako ang salitan sa akong palimalay nga pagmulakaw ko mga ito ko ibilin and then napasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan dyan niya kalikod uban niya karon and then napasalamat pa dyan ko nga ang nag-guide ako nga mag-time si Sister Nelfa until nakita na ko ako ang business karon nga murag nalagi siya improvement pa, bisan nila pinatgas pas-pas, o na ko ang ma-share, pero atlas magsugod na rin siya. Hopefully nga, mag-uubagin siya na ako na ako ra, ganing tapos walay lahin, ganing tabang, o ako mga anak, salamat sa ko, ano ko mga anak, nga, kasi hindi kauban ako, nga kami ra dyan tulungan. Sukal sa mong pag-attendere, naka-absent lang di nga nila ito, pagkamatay sa kong mama dito sa province, rin siya, marathon. Amo siya palikamutan nga, every Sunday na Jubilee, kamabot ganit, every ginamo nga may tabo nga absent me kay di ko gusto nga kung mga anak ng mga laki nga dili nagsubay gari ako panamot diri at happy me man akong anak ko nasa pita sa PWMI when ani lang yapon san and then sa akong pagsuod diri is dagang trials nga lagi sa akong kinabuhi ang kalisod and then nakita na ko karon nga naanamihan ni karon nga nauban nami sa Ginoo murag dili na kayo lisod ang problema nga akong dalhon nga ako ra usa abot pa sa financial nga makaya na nako dili pareha sa una nga maglaba lang imong ko tungod kay kung bitaka gamay na lang kaayo pero pag abot na nako karon murag ingon ana na lang mo dili na ko maguna-una sa problema gani kay tungod na anak ko niya uban karon and then ako na lang ika pasalamat kay nga sa akong pagsuod na si Pastor Chadel na kanunay man Bible sa amo dito sa ipodromo at lahi na gyud ang amo ang naabot pa na nakoy nakita nga kausaban san pag-o mi April pa mi nga naabot diri pero ako mangoy nakita jud ati nga ultahan asa ko dapit mo abot pero ay po sa akong usa ka anak ano lang pagayo nga mauban na siya karon pero paminaw na ko murag nanagid na siya murag open naman ang iyang mind na akong pagayo nga sa buntis siya yato siya mami ayaw ko pasagdi kasi kamo dito ayaw ka buol kay nanata sa Ginoo ayaw ka hadlok mananakana pero ampo lang nga sa nakakasalayo wala ko nimo si mong kiliran prayer lang kita always marang yun lang akong advice nimo dahil kay isang layo ko, imong mami is naragis na kami na ito sa pito, sa problema. Ako raman dyan, kay ako rin pinaghandol sa mga anak ko, ako dyan pinaimpauban. At salamat pa sa Ginoo nga na, kaya rin ako sila nga ako ra usa naghandol, problema na mo, ari na ko, share sa unsay mga pas ako mga anak, at lahi na gani ginang ang na-encounter, isang bago pa sa mga anak. Lahi dyan pa kay sa unang puro away, akong daughter-in-law o si Imigalis, pero karon nga nakasinabot mi is murag lahi na gid ang nabot sa akong karon nga murag happy na gid pa. Kung akong iba sa Ginoo nga napaduol na jud kiniya, man akong i-share karon na
padayon dyan sa akong mga nanganin na akong pamilya. Kanila, wala ko tigayon. Praise God. Hallelujah. Let's extend more time because this is Thanksgiving. Let's extend more time sa paghatag pa more testimonies. Kisay sunod, Christy. At yata ka na ng panahon ni Juan, Sister Luce. Hallelujah. Praise the Lord. Pagpaka na tayo kay... Ngayon lang yata pinaskuhan. Diyan ka lang tanan. Hapon sa inyong tanan, ang atong tema is pasalamat sa Ginoo. Tinuod yun dagang kayo tag-angay nga ipasalamat sa Ginoo. Kay katong ni Agi, huwag yan mong tagadawa kung pinaskuhan kay Giudet man ta. Pero salamat sa Ginoo kay because God is in control. Diba? Nanindot na lang itong simbahan, nag-Giudet. O pwede lang ta mag-ampo nga, Udit ha? Kaya katulad bang ni Agi, nga gusto kayo naman, uy Udit, ayun na pagbalik, dagang bisbis ko. Diba, sige, God is in control. Pasalamat, pasang to sa Rigi, mas Rigi ako. Anyway, dagang kaayo ko kaangay nga ipasalamat sa Ginoo in behalf sa akong pamilya. Dili lang kayo sa last year, sa mga niaging tuig, sa nagtabo sa among kinabuhi, ikan sa among kaminyong hangtod iabot mig 25 years. Daghan nga pagsuway, klase nga pagsuway, ay financial, o nasay ka ng relasyon nga pagsuway. Pagsuway nga dili mo mo, dili mo gi-expect na matabo sa imong kinabuhi, kay you are a Christian. Pero all of us, dili ta accepted ana nga mga pagsuway. Although dili siya angay ikapasala, ikapahambog kay dili siya maayo nga pagsuway, but ang amo lang nakita sa Ginoo is anak ka sa Ginoo, naglihok ang Ginoo panahon sa kangitngit sa imong kinabuhi, kagubot sa inyong pamilya, nakita nimo ang lihok sa Ginoo sa among kinabuhi. Usa lang yun akong listan ato pag-abot ato nga mga bagyo sa among kinabuhi. Pero bilang yun ko nag-pray, usay hindi na ako makasulti, makahilak na lang ko sa Ginoo. 24 hours, yun na ang mga worship song sa Ginoo, mga nasa akong dalungan. Kung anak niya akong dalungan, mamuha na tungkol sa headphone, mga words of God. So, ang nakanindot ang nakita na mo, wala gitugod sa Ginoo, nga among pamilya, babungkak. Kaya ang plano sa Ginoo is to prosper, not to harm us. But ang plano sa demonyo, to kill, to steal, to destroy. But great is our God, our Jehovah Shammah, nga nagbarog sa atong kinabuhi, nagubot sa atong kinabuhi. Dili mo po ma-expect nga mga grasya, yung sa itong paglihok sa Ginoo. Sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi sa akong anak, sa akong banaw, sa akuan mismo. But praise God, makaingon ko sa inyo karon, pinaagi sa grasya sa Ginoo, makaingon ka na kami, we're happy na. Forgive and forget. So, anak lang yun ang pagka-Christian nato, di man ta maka-ibalo kung sa iwapot sa ating kinabuhi, but we will always stand, we are Christian. Okay na ako stand for me nga, I am a child of God. Diligid ko pasagdan sa Ginoo. And God will not allow distraction sa iyang mga anak. Basta kita lang po niya anak sa Ginoo, every time natin problema, mukapit yun na sa iya. Di kita mukapit sa ato sa Mumbai, mukapit sa atong silingan, mga advice sa atong silingan, kay dili yun na godly ang ilang mga advice. Pero kung mukapit yun sa Ginoo, ang Ginoo rin yun ang maglihok sa atong kinabuhi. Tanan man nga area sa atong kinabuhi, ma-financial na, kaya na mo sa akong mga anak, ito nga nakahuman ang akong anak, so napay-usa nga human, napay-usa, musunod pa pag-eskwela, pero amo na nang gisalig tanan sa Ginoo na God will never leave us nor forsake us. So, maging thankful ta sa Ginoo sa tanan na siya. Amen. Praise the Lord. We'll have more song person. Asa ba to si Crisel? Asa ba to Sister Crisel? Let's
At ang yata karoon ng kayo ni Sister Michelle. Matay sa testimony. Praise the Lord. Nakuha ko yun. May gabi may hapon sa tanan, kanang daghanon na to, pasalamat sa Ginoo ba kay daghan masang mga gibuhat ang Ginoo nga maayo gid sa tong kinabuhi. Una akong gipasalamat sa Ginoo tuiga kay nausab akong bala sa iyang pagka-bisyoso sa una. Grabe kita akong sacrifice ato at dinit pa is success. Success gila siya na ako sa una. Sikong hilak nila iba kay sumbong ko niya sa tanan na kuan, nabuhat niya sa kubanan. Pero dyan, imposible sa Ginoo. Kung kada bitaw, ampo ni mo nga, hilak yung kabat. Dari pagkawas yun mo ang emosyon bitaw nga. Kada, ay nagilak na ako. Emosyon nga, matinudalang bitaw ka. Nga, musambit ka niya ba nga, naagin siya. Tingin siya, kaya mo. Amen. Ginoo dyan nga may tabo ang nagkaroon sa mga kinabuhi. Ang ni Agri ko ka sa gingon natin Gigi nga. Ano ka magpasalamat sa dili maayo nga may tabo o ang sa tao pasalamat sa maayo nga may tabo sa itong kinabuhi. O sana sa karon nga pagsuway sa Ginoo nako nga gioperahan ko. Kanang naay time nga makaingon ka, dili na bitaw ka. Surrender na ka ba? Wala. Dali. Pero nakaingon bitaw ko nga, nga nung surrender man ko nga, sa una gani sa kumpana, wala ko surrender nga, pila to katuig, unong katuig. Kaya karon pa noon nga, nakadawat ako sa Ginoo, mo surrender man ko. So nakaingon ko nga, dili ta may surrender kung naa ta sa Ginoo. Kay siguro gibuhat niya sa akong kinabuhi kay naay purpose nga may tabo sa akong kinabuhi. Pero dili man sa tanang panahon nga sige lang kakuol. Naaman sa mga kanang wabot sa imong kinabuhi nga mapasalamaton ka kay kanang success ka na natuman ang imuhang pangandoy. O sana pasalamat ko sa Ginoo kay na nakakutang ko, nakamotor ko. Then nagpasalamat ako sa mga anak sa Ginoo kay tapos sila sa klase. So wala sila ipasagdan ba bisan wala sila ginikanan kay nagatiman nila kay busy. Ako diri sa syudad niya, na sila sa probinsya, wala kinutudlo nila sila ra. So angay kitang ato ipasilamat sa Ginoo kung unsa nga buta nga maayo, unsa kun nga buta nga dili maayo sa kinabuhi. Kay ana ang Ginoo nga ang iyang mga sundalo dili gihutdan og kaaway. Walang mintas na kaning kalibutan na. Sige lang yung taglapan sa atong mga kaaway. Salamat sa Ginoo. Ngayong gabi. Presenting sa Cebu South, that's now the time of Pastor Pat Lopez. Praise God, no? Maayong hapon, mga igsuon. Dali na yun ang panahon, no? December na. Kung ano yun ba, nagdali na yun ang oras. No? Sa unan. Wala po mo gamit ko ay glasses, karon hindi naman dyan ko kakita. Praise God. So, God is good yun. Pasalamat ko sa Ginoo. I think, and I believe, church, na deserve yun ang Ginoo sa atong kuwan, sa pagpasalamat sa tanan niyang gibuhat sa atong kinabuhi. Amen? So, patod ba sa Psalm, no? Nakabutang dito, give thanks to the Lord. Proclaim His greatness. Tell the nation for what He has done.
Amen? So, deserve yun ang Ginoo sa pagpasalamat. And sa ako nagpasalamat ko kay this year lang no nahimugso ang Eljor South, no? Pagka-March, this year lang. And wag ko kay balo kung unsa akong buhaton, and usa lang ang sigurado ko, gitawag ko diya sa Ginoo. Kay balo ko, usa lang ang niingon jud ang Ginoo nga kanang ikaw akong ibutang kitha. Kumbaga, ikaw Lord, wala ko kay balo, o kay balo ko unsa akong buhaton kung mag-church plant ko. Ingon siya, I will be with you. Ingon din siya sa ako. Mo din ako ang sigurado ko ana. And kuan ko na gipakita din na sa Ginoo sa ako ang mga igsoon. And then nagpasalamat sad ko sa mga tao nga gihatag sa Ginoo sa ako nga ni-support sa South, no? Ako lang i-mention ang Vergara family. No, nagpasalamat ko sa ilang kinabuhi kay sa una wala pa na sila, murag nagkapa-kapagid ko ba pati sa music, no? Pero karon, thank you Lord for sa ilahang kinabuhi nga ilahang render no nga mga services para sa South. And then pasalamat sad ko sa mga tao no nga silang Mary Jane, no? Abi nako lingkod lang ni simba lang ni Bakuto, pero sila pud ang ni support sa pagluto no every Sunday, no? Salamat kaayo Jane, and thank you Lord for sa mga tao silang Mish, no, si Ate Bing, no, salamat kaayo kay bao mo nga gipadala mo sa Ginoo silang Florlin para sa South. And nagpasalamat sad ko sa mga sa financial nga support labi sa Cebu City. Kaya kung wala sa inyong support financially mga igsoon, murag dili siguro kuan ang kanang South, no? And salamat sa inyong padayon nga suporta, no? Especially kay Brother Jojo, no? Salamat kaayo Brother Jo sa monthly. Thank you kaayo. And si Kang Nining, no? Lambuhas family, salamat kaayo kay mo kung ang inyong kasing-kasing padayon yun nga mo suporta sa buluhan sa Ginoo. Amen? So, kay bulosan ko nga ang Ginoo nagpasalamat sad ko kay ang venue sa South ipagamit for free. Ang tangkiya sa tubod iyan yung ipagamit ang place, and then utilities lang amo ang bayaran. So diha ko sigurado mga igsoon nga habaw mo ang Ginoo nagauban yun sa South. And then nasa mi pagkukaroon nga blessing. Last Sunday lang namo nadawat, and ang mga Bluetooth, no, ang Bluetooth ni Cinco Flores ipahulman man to sa South for bilang ka months, no? Salamat kaayo Cinco Flores family, no? And then last Sunday kay gawiton sa nila, so ilahang hulman sa katiyot, pero di na siguro hulman lang magbalik kay naami blessing nga niabot diha dayon na ang hatag kain din na kanang speaker Bluetooth, no? Mas kanang hatag para sa South. And then no, salamat kayo kay balong ko nga ang Ginoo jud maayo gyud sa mga sa buluhaton sa South. And praise God po, increasing po ang attendance, no, sa South. And then although na may mga struggles sa kinabuhi, no, na may mga kuan, pero nagpasalamat ko kay ang strength ng ihatag sa Ginoo sa ako. And wala jud ko niya biyai, wala jud ko niya pasagdi para sa South. Praise God. All glory, honor, and praise belongs to our God. Praise God, thank you.
As much as we wanted to have more people na maghatag sa itong testimony, but we know na limited lang ng time. So maybe next year, mas earlier na lang tayo magsugod next year, kaya mas daghan pag makashare pa yung testimony instead of 3 o'clock, sugdan na lang po. Mas earlier pa. Pero yan. Now, tukutin ko ninyo na maybe the last person na maghatag sa testimony that will be testifying in behalf sa Elder Cebu. I really praise the Lord. This year has a lot happened. A lot happened sa Elder Cebu for this year. Ako na imutang ito one word. Ako na siya mabutang sa usa ka word na a year. Ano not one word, but kanang statement, a year of renewal. Elder Cebu has experienced a year of renewal. There is a Elder Cebu. First is that there happened a renewal sa tuang venue. There is a Elder Cebu. Dako kayo changes na nakita sa tuang venue after it has been destroyed, after it has been destructed by Typhoon Odette. But first, we don't know how the Lord will surprise us. Finances, we don't know how the Lord will supply all of this. Because this is not something that we have planned. Again, balik mo na ito pagsulti. This is not something that we have planned. Pero, naroon sa plano sa Ginoo. Wala ito nagplano nga usbo na ito ang venue. Pero pagpon sa Ginoo, usap yun niya. Giguba sa Odette at tibok na itong bintana, ceiling. Pero naroon plano nga i-renew dahil sa Ginoo. All glory belongs to the Lord. And thank you for all. Salamat sa tanan na nagpagamit sa Ginoo sa pag-contribute dining tanan na igunanin na naitabo karon sa lugar sa Elder Cebu. Second is there was a renewal of leadership na nahitabo. Unexpected to happen. Mamagiligimon nga when the Lord calls, all we need to say is yes. We cannot say no when the Lord calls. Renewal of leadership nga nahitabo. Giplano ra mo sa Ginoo. Again, this is not something planned in the past year, pero pagpunta po sa Ginoo. Pastor Joel Katubig passed on sa Yahang Baton. Sa iyang anak, Pastor Jandel to take sa leadership sa Elder Cebu. And to God be all the glory. Daghan kayo, same ka Pastor Adel pa, daghan yung marais na question sa kumpayo. Mayroon ko nga, marumit ang pinagdra magsulti ba, Lord, who am I na I'm still young? And to lead this kind of people at my young age. Pero remember this is not all about us. This is not all about me, but this is all about the Lord. Once ka magpagamit ka sa Ginoo, I have no credit on this. It all belongs to the Lord. Third, ika-renewal nga nitabo, dahil may shiftings nga nahitabo sa ministry. Na yung mga trials and challenges nga nahitabo. Salamat po sa Ginoo. Dili na ako pag-mention ng mga trials and challenges nga nahitabo. But because of the trials and challenges, the Lord showed more of His glory. Ako na lang testify sa music team. Nalayon kayo ang buhay ng Diyos because the Lord manifested more of His glory through the ministry of the music team. Pakpakan na itong Ginoo. Spite of the and also the Lord, a renewal of, and lastly, I'll be sharing you, renewal of people. Ganitabo sa Cebu. Actually, dako kayo ang shift ganitabo sa
I don't know, saan ko rin pag-explain ninyo, pero dako kayo ang shift na itabo sa membership sa Elder Cebu. Kay, salamat sa Ginoo kay na-birth out na ang atong church planting sa Cebu South. So majority na from the South, napunta na sa South. So, syempre, we thought na in the first place, mabakyong na po ang Cebu. Kay, ang sa South, mapunta nito. But the Lord has renewed His people. Huwag po nag-expect na ang Ginoo po nagmadala o daghang tao dito sa Cebu. Kato mga ipag-mention ni Pastor Joel kanina ng mga families na nabalik sa Cebu. Tugang mga pamilya gikan sa Hipodromo. Pagpaka na itong Ginoo. More families pa, and also sa family nila ni Sister Iris. Just for this year, they have been added to the church. And not only by families. And I really thank the Lord for the opportunity. And let me take this opportunity to thank, especially from the young boys from Leyte, nag-serve po yung sa tuwan din while they are having their time sa ilang pagtiwas sila pag-eskwela din. Dahan din salamat and also po from the fellow workers from other churches while here in Cebu, ilang gitake opportunity ang pag-serve din sa church sa mga kaigsunan na ito, ikan from Elder Alang-Alang. Thank you very much. And all I can say, a lot more of renewal is going to happen on 2023. Let us expect more of His manifestation of His glory. Let us expect more manifestation of His power. And remember this, ang ako kayo ninyo this year, only a few happen nga murag ito nato di planuhan, gamay man yung hitabo. Tanang na hitabo, majority sa hitabo this year, it is not something na atong gina-forecast daan. Agree ba mo sa kuha? Almost majority sa hitabo this year, it is not something atong gina-forecast daan. But remember this, we are just the clay, and the clay cannot question the pattern. We are just the clay, and the clay cannot question the pattern. And as we'll continue next year, we'll see how the Lord will continue to move sa ato dali sa Elder Cebu. Pakpakan ang Ginoo sa makusukpan. Praise the Lord! Glory to Jesus. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Hallelujah. By this time, we will now give this time para kay Sister Inday sa paghatag sa instruction. And let us now prepare para sa itong offering sa everybody's birthday. Okay? Okay, mayong hapon sa akong mga kaigsuonan karon. This is the first time no nga sa atong Thanksgiving we will celebrate is what we call everybody's birthday. No? But before that, I have this verse. Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances. For this is the will of God in Christ Jesus for you. So this verse reminds people on their birthdays that we should be praising the Lord for all He has done. But it's also a reminder to pray while rejoicing at Thanksgiving today and every day. So, nganong man no nga, dili man unta birthday na ako karon yang anong magsaulong man ko sa akong birthday. This is what we call sa end year no nga tanan maghatag og pasalamat sa Ginoo, thanksgiving. And part of that is kitang yung tanan mo celebrate sa atong birthday, no? For the whole year karon nag-celebrate man gyud ta sa birthday nato, di ba? From January to December, na gyud tay birthday. So,
all in all, kita magkahiusa karon, no? Magkahiusa, united to give unto the Lord, no? Because we are thankful for Him, no? Thankful kita sa Ginoo that we celebrated our birthday this year, no? So muna gitawag og everybody's birthday. Now, before ta mo ani sa tubangan, no? Let me check kung naa na ba mo tagsa-tagsa ka envelope. Kini nga envelope, everybody's birthday. So katong wala pa na ay envelope niya sa kilid, katong ushers, please, no assist. Very maayo kayo si Brother Joseph, no? Katong wala pa, gihatag niya kang Brother Joseph, no? Mana pa diri, Brad. So, naamo diha tanan, we should remember that God loves a cheerful giver. So, by this, we will express our thanksgiving to the Lord. So, apila mga bata, no? Ganahan kay ni mga bata mo ni sa tubangan, no? May experience sila giving to the Lord. So, karon mo request ko sa music team, ano na yung music daan, no? So, when I call the month, ang month akong tawagon, let's say for example, January, ang tanan na nag-birthday sa January, maoy mo, tagsa-tagsa ani sa tubangan, tupod sa ilang envelope diri sa box, sa everybody's birthday box. Okay? So, maghuwata sa tanan nga January nga mo, and then after that, ako na pong tawagon ang month of February. So, yan na ha? Okay. So, before that, let us pray. Dear God, thank you. Thank you, Lord, for all the goodness. Lord, sa imong gihatag ka namo, blessings for all the year, Lord God, in 2022. Lord, even, Lord God, sa among triumphs, we also thank you, Lord, for this gives us strength, O God, and to move our faith, O God, stronger, Lord. We grow spiritually, O God. Thank you for everything, O God, for this year, 2022. Now, we are ready to give our thanksgiving and glory to His name for the month of January. Let us give a clap for the month of January. Thank you, Lord, for this month.
thank the Lord for the whole year of January to December for His goodness. Hallelujah. Let us praise and give thanks to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Happy birthday sa tanan. Happy birthday sa tanan. And ato na special greet karon si Juan. Special na nato greet karon si Sister Judith for celebrating her birthday today. Happy birthday, Sister Judith. Hallelujah. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. Now, by this time, naka-exhort, tagalan sa nato o opportunity ang mga bata na present na silang presentation kay ang mga bata kanang kuha na. Excited na nga, ilang energy is nakataas na kailangan energy. Then after niya na is that mag-prepare na tatanan para sa ato ang conference. Mag-prepare na tayo para sa itong conference na pagdumala sa mga supervisors sa web, sa men, sa women. Pampakan na to ang mga bata. Sabi sa kabata, magdanas ka nyo. Ang video. Isha. Angels
Baka na balik ang mga children. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. O sige, bless na. Bless na sa mga ninong o ginang. Bless na sa mga ninong o ginang, di ba? Praise the Lord. Tanang mga bata today, makatawag ng gift. Wala niya nalipay. Tanang mga bata, makatawag ng regalo. Ang mga piling bata, ampok lang. Praise the Lord. Hallelujah. Are you all happy? Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Now the night is calling. Mag-prepare na tayo para sa tuwang dinner. Sige, mag-atas sa instruction before tayo buwag. Same setup pag-anniversary. Same setup pag-anniversary. I think, tanan I don't know if maka-accommodate pag-tables tanan sa tuwang attendance, but I don't think. Then we have to prepare po sa lugar. Kaya later, kailangan hawanon na yung lugar for games. So kita tanan, mag-dance lang sa tatanan. Kaya aron din na, aron paspas na rin nakatupan, kaya mag-prepare na rin tayo for party. So, mana kay ang tagaan o pag-anniversary din naman to, ang lapit sa karoon na to lang i-change sa lugar, dire ang buffet table. Dire ang buffet table. Dayon, kay dire doon sa door dire sa kitchen. So, mana, so, ipadamplay na to ang chairs. Ha? Ipadamplay na to ang chairs. Pagkilig o paatras. Please arrange the chairs na hanay ang yapon nga pag-arrange pa. Na properly line ng yapon, nga dili bitaw siya ingon nga grupo tanap. Grupo lang na to. Sabi na to pag-grupo. Women, dito dapita. Then ang men, dapita. Then ang youth of song. Dito dapita. So, okay, ngayon tanan sa pagtindog. Then, please line ang chairs. Okay? I-arrange na to ang chairs pa. Then, galing. Arrange mo na chairs din. Galing po dapit. Ang dapita is atras ta. Patag dito. Atras, patag dito. Please sit to in. Kanatay-agahan na sa door. Dapita. Please sit to in. Kanatay-agahan na dapita. Dila? Wala na table. Dili ang women. Then ang men, dapita sa my children. Then ang youth of song, dapita.